Hi mga kabayan! Welcome back sa aking channel. Kumain na po ba kayo? Ito po, meron pong nagbigay sa amin ng ibus. Ayan po. Tawagin po yan sa Bicol ay ibus sa amin. Suman. Pwede po isaw-saw sa coco jam or asukal. Pero ngayon hindi ko po siya isasaw-saw sa asukal, ayan, balatan na po natin. Kundi, gumawa po ako ng tsokolate, tableya. Yung mga nakakaalam po ng tableya, ayan po. Sa Visayas, meron din siyang tawag dito, tableya. Sa amin sa Bicol, ayan po, marami. Init, mainit po. Mainit. Ginawa ni mama. At chocolate, hot choco. Yan. Anong tawag dito masabalot niya, ma? Hindi ko kasi kabisado. Hindi, itong balot niya. Itong dahon. Sanyog yan. Sanyog daw po, dahon ng nyog. Kinarsutsu, tawag sa amin. Gagawa po tayo ng sausawan. Ay, pakipulot nga po. Sorry po, nalagay mo pala. Sorry po. Napunta po sa mo? Sausawan po ng Meron po kasing siomay. Ayan. Gawa tayo ito. Mimix lang po natin yung soy at saka garlic. Ayan. May binalot pa nila. Kabar. Yan po. Siomay. Ay, nasa pala dito sa pinaka po po nilagay. Ayan po. Siomay. Ayan po. Siomay. Kayo dyan. Kain po tayo. Ayun nga lang, wala palang kalamansi. Kaya pala maalat. Ayan po. Lagyan po natin ng kalamansi. Pigaan natin. Ayan. Pinaluin po natin. Unang subok po sa inyo mga kabayan. Pagkait ang ating ibus. May gata po na. Sabay, inom po tayo ng chocolate. Ayan po ang good combination. Hindi na kailangan ng asukal o kaya coco jam. Ibus. The Cavalier Pandemic Heroes Award is presented to Secretary Roy Isimati, PNA Class of 1970, with your HCC Task Force for the Management. Tabrilla po, chocolate, hot choco. Sa English. Tabrilla sa Bicol. Tableya po. PNA Class of 1971. Bye-bye po. Hanggang sa muli.